Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Team Pascual. Ayan. Today guys, magluluto ng beef with asparagus si Mami Joy. So itong aking mga ingredient, ang ating beef. Hiwain ko pa siya guys ng maliliit. Manipis lang siya para madali lang siyang maluto. Tapos, yung ating onion, garlic, and ang ating tomato, at ang ating asparagus. Ayan guys, mahal na siya ngayon. Wala nang mura ngayon, mahal na. Ayan, maganda yung asparagus na nabili namin. Ayan, matataba siya. Pag sa palengke lang guys, ang liliit niya. Wala pang kalahati nito ang laki. Tapos, ang aking naging ginagamit, oyster sauce. Ayan. So, start ko na siya guys, hiwain. Samahan niyo ako guys sa aking pagluluto. Ayan. Thank you guys. Okay guys, tayo natin hiwain natin mga ingredient. Wala ito kamatis. Wala ito guys. Ayan, mix natin. Sige, onion. Sino nag-iwan mo guys? Hindi umiyak sa onion. Ako kapag nag-iwan ng onion, hindi natakot na kalampas. Nakainis na tatarap. Sino malakas sa nag-ibig sa onion, pag hindi umiyak. Kaya, nakaiyak ako onion. Bakit kaya, lumulungan tayo kapag nag-iwan ng onion. Okay, kung nakapagyan sa baka. Kung ano, dahil lang, kung nakaiyak ng onion. Hindi pa siya mag-ano. Maganda sa aking mata. Okay na. Gawin ko guys onion, isa kalahati kasi may kapag lagi kasi sa mga hindi siyang tulong. Okay, next natin sa garlic. Sa garlic ng mga hilabs. Kalahati lang, hindi naman buo. Ayun, tumutuloy natin yung ganun. Kasi guys, itong bawang, marami na akong magbalat nun. Tapos, ginagay lang siya. Tapos lalagay sa sakit. Ngayon hindi na, kasi nakasin ko. Medyo maganda na. Nagagay siya kasi mawala yung kanyang katas. Kaya pwede ko na ginagawa ko. Kung kailan ko, gagawin din. Saka ko naman siya, hindi magalatan. Nakikita din ginagawa ko. Kapag nagluto, gamit ko ng gamit. Okay, makikita natin yung tomato, onion, and garlic. Next natin yan, asparagus. Ayan, tara ba yung asparagus? Tara natin yung kanyang level. Tanggalin natin yung kanyang level na price. Okay. Tapos guys, kukunin lang natin yung pinakadulo niya kasi hindi naman natin makakain. Matigas siya matigas, kaya tanggalin natin. Ito naman hindi. May matigas na talaga tulad nito matigas. So kailangan natin tanggalin. Yung iba naman, hindi naman siya masyadong matigas yung dulo. Kaya konti lang bawas natin. Kasi mahal ang asparagus. Patulad nito matigas siya. Ito guys, basta parang nagbabrown na siya. Matigas na siya. Kaya pag kinain mo yan, ano siya? Parang hindi mo na siya ma-grate. Ayan o. So ano niya, tigas na siya. Ayan o, hindi mo na siya maano. Kaya tanggalin lang natin yung dulo-dulo. May iba naman hindi. Asparagus guys, pwede din sa chicken. Masarap din siya sa chicken. Kaya lang ngayon, ilalagay ko siya sa beef kasi langalan na kami ng chicken. Baka lumipad na kami yan. Baka lumipad na kami, uulam namin ng chicken. Kaya naisipan ko, ilagay siya sa beef. Pwede din siya sa pork, pero hindi pa ko try ilagay sa ihalo siya sa pork. Mas madalas sa chicken guys. Sarap siya sa chicken. Ayan, so natatagal ko yung mga dulo-dulo niya. Kaya pwede natin siyang pagsabayin na putulin para hindi matrabaho. Ayan. Ganito lang siya guys, yung pagkaputo niya. Parang sitaw. Ang asparagus guys, pwede rin halimbawa may pork chop kayo, or kahit naman prito. Pwede mo siya i-bake lang, tapos may butter. Masarap din siya. Okay guys, tapos na tayo kay asparagus. Tapos na tayo kay beef. Iwanan natin siya guys ng manipis. Ang beef diba, matalas siya kulang. So iwanan natin siya manipis. Parang maliit lang. Parang mabot. Pwede siya guys. Pero tingnan natin kung gano'n kakal. Basta gusto ko manipis lang. Manipis lang siya. Para madali ako makaluto.
Nagisa na natin ang ating beef. Wala na siyang dugo. So, lagyan na natin siya ng mag-add na tayo ng water para sa kanyang papalambot. Palambutin natin siya guys, at least mga 35 minutes. Tingnan natin kung lalambot na siya. Yan, 35 minutes. Kasi ang beef, kahit na manipis, matagal siya lumambot. So, hayaan lang natin siya guys. Wait natin siya na 35 minutes. Lagyan natin ng cover. Okay guys, malambot na ang ating beef. Ayan. Time na natin guys ang ating asparagus. Lagay na natin guys. Haluin lang natin. So mga 3 minutes, okay na to. Luto na to. Pwede na natin lagyan ng oyster sauce. Ito lang ang ginagamit ko guys. Oyster sauce. Tapos, konting pepper ulit. Okay, halo-halo. Okay, wait natin 3 minutes. And okay na siya guys. Luto na yan in 3 minutes. Mega love shout out sa aking mga members. Love TP members and Sweet TP members. Love TP members. Mega love shout out. Bisaya Dubai TV. Jamin Marley, Balmaceda Family, Mel Aguas Official, Jody Miss Vlog, sino pa ba? Nasabi ko na ba lahat? Okay, tapos sa aking Sweet TP, dalawa lang naman sila, Monica Sigubea Channel and Marilyn Domali. Mega love shout out sa inyong lahat guys, sa inyong mga support, sa aking mga kahit hindi ko members. Ayan, mega love shout out sa inyo. Team BFF. Ayan. Ayan, Team Ana. At sa inyong lahat. Team Hassel Peralta. Thank you guys. At sa inyong lahat, yung mga hindi team ko. Thank you guys. Luto na guys. Ayan, thank you for watching. Thank you po sa inyong support lahat. Sa inyong lahat. Thank you so much. At kita-kits sa next vlog ko. Team Pascual. At always keep safe. Ingat lagi po tayo. Ayan, para iwas tayo sa mga sakit-sakit. Bye!